patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Masantos siya kabuasan na imbagabigat. Mayap aabak mga kapuso. Good morning, North Central Luzon. Mga kapuso, galaw-galaw at salubungin natin ang umaga ng may ngiti at puno ng pag-asa. Kami ang katropa niyong makakakwentuhan tuwing umaga. Pag-usapan natin at himayin ang mga mahahalagang lokal na balita. Inilunsad sa bayan ng Concepcion, Tarlac ang tinatawag nilang Tribulance bilang dagdag kagamitan sa kampanya ng lokal na pamahalaan kontra COVID-19. At pag-uusapan natin yan mamaya kasama si Mayor Andres Lacson. And of course, sabay-sabay naman tayong humanga sa dedikasyon ni Ingrid Rimorin, isang estudyante mula Baguio City na pinagsasabay ang pag-aaral at pagtratrabaho para makapagtapos ng kolehiyo. And for today's Biz Talk, we will be joined by Andre Paras para i-share sa atin ng mga dapat abangan sa newest comedy game show na Game of the Gents. Mga kapuso, mangantila na! Aba, this morning, dumako naman tayo sa Tarlac City at matakam sa hatid ni Chef Gerald Bautista, ang Barbarian Ribs and Chicken Peri-Peri. Take it away, Chef! Magandang umaga mga kapuso. Ako po si Gerald Bautista. Today, ituturo ko po sa inyo ang pagkain na swak sa anumang okasyon o handaan. Ito po ang Chicken Peri-Peri at Barbarian Ribs ng Restaurante Del Hermanos. Okay, let's start. Ang una nating gagawin ay ang Barbarian Ribs. Ito ang kakailanganin nating mga ingredients. Crusted garlic, crusted peppercorn, rosemary, thyme, soy sauce, and brown sugar. And of course, ang ating pork ribs. So, imimix po natin lahat yan sa ating mixing bowl. So, tutunawin po natin ang ating brown sugar gamit ang wire whisk. So, ilalagay po natin ang ating pork ribs at ibubuhos ang ating marination. Kailangan po coated siya lahat. Then, mamarinate po natin siya for at least 12 hours. Pero mas maganda po kung 24 hours siyang marinated. After 24 hours, ito na po ang magiging itsura ng ating Barbarian Ribs. Then, cover po natin siya ng aluminum foil para hindi po masunog ang taas. So, ilalagay na po natin sa ating oven. Ang temperature po ng oven is 365 degree Fahrenheit. So, i-cook po natin siya ng at least 2 hours. So, habang niluluto po natin ang ating Barbarian Ribs, isusunod na po natin ang ating Chicken Peri-Peri. Ito po ang ating mga ingredients. Cane vinegar, sunflower oil, lemon zest, thyme, paprika, red bell pepper, chopped onion, rosemary, salt, brown sugar, chopped garlic, lemon juice, and of course, ang ating whole chicken. So let's mix all together the ingredients except for paprika. Gagamitin po natin ang paprika mamaya sa ating chicken at irarab natin sa kanyang skin. After blending all the ingredients, so proceed po tayo sa ating chicken. So, irarap po natin ang ating chicken ng salt and pepper inside the breast part, and of course, the leg part. Next, ilalagay na natin ang ating marination sa loob ng chicken breast. Ayan. So, irarab na natin ng paprika. Mamarinate po natin ang ating chicken for at least 12 to 24 hours. Para mas kumapit ang ating marination. After 24 hours, ito na ang magiging tsura niya. So, ibabalot natin siya ng aluminum foil. Ang temperature po ng oven natin is 365 degree Fahrenheit. At lulutuin natin ang ating chicken or at least 40 minutes. Ayan, luto na ang ating chicken peri-peri at Barbarian Ribs. Para matikman ang authentic na lasa ng mga ito, you can visit us here at Conray Square, Tarlac City. See you soon mga kapuso! Higit 200 na ang naitalang kaso ng COVID-19 sa bayan ng Concepcion sa Tarlac. At upang mabilis ang COVID-19 response sa kanilang bayan, aarangkada na ang Tribulance. Makakasama natin ngayong umaga si Mayor Andres Lacson. Maya Paabak, Mayor Andy, and welcome po sa Mornings with GMA Regional TV! Maya Paabak po, kaya katamungan na magandang umaga po sa inyo sa GMA Regional TV. Sa malaking karangalan po ang maging kasama niyo at maging bisita niyo po ngayong umaga. Nako, Mayor Andy, thank you very much po for your time. Kamusta po kayo at ang inyong mga kababayan dyan sa Concepcion, Tarlac? Maganda naman po ang kasalukuyan ng estado ng aming bayan, especially sa laban po namin sa COVID. So far, okay naman po yung sitwasyon. May mga panakanakan na infection dito. Pero ang pinaka-importante, wala na po kaming local transmission. Yung mga huling kaso namin ay galing po ng ibang bansa na umuwi dito. Yung isa naman ay comorbid na isang senior citizen. Yung po yung dalawang kasong naitala dito sa Concepcion. Pero ang magandang balita ko dito, kung local transmission ng pagbabasihan, wala na pong COVID yung Concepcion. Paano po ninyo pinaghahandaan ang bagong strain ng coronavirus na nakapasok po sa ating bansa? Ito po yung malaking hamon sa lahat, hindi lamang siguro sa LGU ng Concepcion, kundi sa buong bansa. Dahil itong strain na to, nakikita natin, napakabilis ng kanyang pagkalat. So, atin pong minobilize yung ating mga barangay health emergency response team na i-monitor lahat ng mga umuwi, especially yung mga galing sa critical areas na maraming kaso ng ganitong variant. And in particular, lahat po ng nanggagaling ng abroad dito ay ating nire-record at ating minomonito ang kanilang pagdating dito sa ating bayan. So panibayong hamon sa atin at panibayong mag-iingat yung ating pong ginagawa. Pero as of now, sana naman po walang ganung kaso ang nangyari dito sa ating bayan. Naku po, ito na. Speaking of COVID-19 response, Mayor, kailan po nagsimulang umarangkada ang Tribulance sa inyong bayan at saan po nakuha ang konsepto na ito na pinag-isang tricycle at ambulansya? Ang mga tricycle ambulances po na pinamigay ng LGU ay isang linggo nang pumapasada dito sa Concepcion, Tarlac. Marami po ang nakapansin bakit daw ginawa namin ambulansya yung mga tricycle. Sabi ko nga, for mobility, purpose, easy access, at quick response. Sa laki po ng populasyon ng Concepcion at sa layo ng ibang mga barangay dito sa Concepcion, minsan nagkukulang pa rin ng gamit, especially sa emergency. At mapapansin nyo ho, yung karaniwang ginagamit ng mga ordinaryong tao ay tricycle. At madalas makikita natin yan, kahit yung mga pasyente sinasakay dyan. So, naisip po namin na mas madali na magkaroon ng kanya-kanyang mga tricycle ambulances itong ating mga barangay health emergency response team. Naku po, napakaganda niyan. Panghuli na lang po, Mayor Andy. Ano po ang inyong mensahe sa lahat ng mga manonood natin this morning? Go ahead po. Ang mensahe ko po siguro particular sa aking mga kababayan, umantabay lang po tayo at lagi ko nga sinasabi to na yung laban po sa COVID hindi pa tapos. Hindi pa tapos yung ating pag-deal sa pandemya. Kaya panibagong pag-iingat yung ating gawin. Sumunod lang po sa health protocol. Huwag po nating ipagwalang bahala yung mga nangyayari, especially ang particular na concern na yung ating kalusugan. Sa buong bansa naman po, and perhaps sa aking bayan, malaki ang hamon ngayon sa ating mga local na official, perhaps national government, kung paano ilalatag yung pagbabakuna sa buong bansa at sa buong bayan. Ang malaking hamon po ngayon, ma'am, personally, nakikita ko is to convince yung ating mga kababayan na magbabakuna. Dahil ako, kadalasan, gumagawa po ako ng informal survey pag nandiyan ako sa labas, mga kausap tayo, gumagawa tayo ng survey, pero alam po ninyo sa mga pinagtatanungan natin, sa 10 tao, halos 3 o 4 lang ang gusto magpabakuna. Kaya palagay ko, ito yung hamon ngayon ng buong bayan kung paano patunayan at pakita na ang vaccine na ibibigay natin sa ating mga kababayan ay safe at effective para sa atin. Yun lamang po, ma'am. At maraming salamat po. Maraming salamat din po, Mayor Andy, sa inyong oras. Stay safe po and have a great day. Maraming salamat po and God bless. Ating pong nakapanayam si Mayor Andres Lacson ng Concepcion, Tarlac. Tutok lang mga kapuso at magbabalik ang Mornings sa GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. GMA News TV will bring a whole new level of excitement with the upcoming launch of Game of the Gents, a comedy game show for all generations. This morning in Biz Talk, to tell us more about this newest Kapuso game show, we will be joined by one of the program's hosts, a talented comedian, actor, endorser, and a brilliant TV host. Mga Kapuso, please welcome basketball star turned Kapuso heartthrob, Andre Paras! Masunto siya Kapusan, Andre, and welcome to Mornings with GMA Regional TV! Hello, good morning! Thank you so much for having me. Nako, maraming salamat din sa iyong oras, ha? Kamusta ka, Andre? And what's keeping you busy these days? I am doing well. Thank you so much for asking. And what else is keeping me busy? Well, ayoko naman magyabang, pero let's just say I am preparing for Game of the Gents. Oh my goodness, malapit na po yan. So excited to share with you guys what is up and what is going to happen. Yan na, malapit na. Yes naman, very exciting. Pero puputulin muna natin ang excitement, ha? Mamaya natin pag-uusapan yan. Una-una muna, what do you like doing in your spare time? What do I like doing during my spare time? Thank you for that wonderful question. I am going to go with, mahilig po ako mag-workout. So yes, sa mga nanonood dyan, sana ma-inspire kayo because I do believe health is wealth. And kahit wala akong ginagawa, kahit mamaya, after nitong masayang interview, mag-workout ako dahil wala pa naman akong ginagawa. So yan, just stay healthy. Yes naman! Health is wealth, ika nga! Andre, ha? You're making a leap to the big league after you formally applied for the 2021 PBA Rookie Draft. What factors did you take into account to make this decision? I decided to apply for the 2021 PBA Rookie Draft dahil I do believe 25 is the age we're in. It's a now or never type of situation when it comes to sports because I just want to fulfill my dreams in becoming a basketball player. I might be able to inspire a lot of people to also, you know, reach and chase their dreams just by me, you know, applying for the draft. So it doesn't matter kung ano man sport niyo po because, you know, whatever happens, yun nga, like I said, health is wealth, and at the same time, inspiring the next generation is very important. Nako, totoo yan. I agree. Now, let's talk about Game of the Gents. What makes this newest comedy game show different from any other Filipino game shows? And of course, what is something unique about it? Well, since hindi nga po nag-airing ang ating Game of the Gents, as much as I don't want to spoil kasi it's very exciting, ang dami mangyayari, what I can share with you, ating mga kapuso dyan na nag-aabang sa Game of the Gents, ang inyong makikita, mapapanood ay ang pop culture. We will be able to find out kung sino ba talaga sa ating mga guests or sa mga manonood, sino ba talaga ang may alam sa mga different types of generations and yung mga pop culture references dyan. So it's gonna be very exciting dahil it's not just gonna be a comedy game show because we will learn a lot from these questions. And ako pa nga lang, nung binabasa ko po yung script, may mga iba't ibang bagay pala ako na hindi pa napapag-aralan or napag-research na mag-isa. And it's gonna be very exciting. At the same time, hindi lang po kami ni Chef nandyan. We will be helped and we will be around the very talented mistress. And sila po ang ating magiging Gent Dolls dito sa ating game show. And if you guys wanna know who the mistress are, nako po. Search on the internet, YouTube, Mistress. Oh my goodness. Makikita niyo dyan, nag-viral ang kanilang performance na Sex Bomb by Tom Jones. 37 million views and counting. So it's gonna be such an honor to have such talented people surrounded by us here in Game of the Gents. Thank you very much, Andre! And good luck sa newest game show nyo, ha! Bukod sa Game of the Gents, ano ang mga dapat naming abangan sa'yo? And of course, saan ka namin pwedeng i-follow na mga kapuso natin dito sa North Central Luzon? Please invite! Ayan! For now, please don't forget to share with everyone dyan ang ating mga post to Game of the Gents. And at the same time, follow me on social media. That's Andre Paras on Instagram, Andre Paras 95 on Twitter, and ang aking home address, ay hindi pa pwedeng address, para pag-close na po tayo. Ayan. So guys, just follow me there. Social media pa lang. So just to get updated and to be posted with what's happening. Ayan. Have a great day, Andre. Stay safe. Thank you. Yeah. Bye-bye. Tutok lang mga kapuso, magbabalik ka ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Di maikakaila na malaki ang naging dulot ng epekto ng pandemya sa lahat. Ang kanyang kagustuhan makapagtapos ng pag-aaral ang naging daan para magsumikap siya. This morning, makakausap natin si Ingrid Rimorin, isang estudyante na part-time makeup artist at online seller din. Naimbaga bigat, Ingrid, and welcome to Mornings with GMA Regional TV! Good morning po sa inyo at araw po, and good morning po sa mga nanonood po ngayong umaga. Nako, thank you very much, Ingrid, for your time, ha. Kamusta ka? Lalo na ngayong nakararanas pa rin tayo ng pandemya dulot ng COVID-19. Ngayon po, okay naman po ako kasi at least po nagagawa ko pa rin po yung pag-makeup ko, which is nakakatulong po sa stress, lalo na po kapag maraming gagawin sa school and maraming problema sa bahay, nakakatulong po yung pag-makeup. Okay po, okay. Yes, and speaking of school, kamusta naman ang pag-aaral mo, Ingrid? At anong kurso? Okay, okay po. Yes, anong kurso kinukuha mo ngayon? Okay na okay po yung grades ko ngayon. And matataas naman po. Ang kurso ko pong kinukuha is secondary teacher education po. Wow, napakasipag mo, ha? Nabalitaan nga namin. Sumasideline ka rin as a makeup artist at isa ka ring online seller. Paano ito nakatulong sa iyong pag-aaral maging sa iyong mga magulang? Normally po, yung baon ko everyday is 50 pesos na hindi po talaga sapat sa everyday ko. Ang ginagawa ko po, yung mga kinikita ko sa makeup, pag-makeup, and yung online selling, doon ko po hinuhugot yung mga extra na kailangang bayaran sa school. Kaya po, hindi ko na po kailangan humingi sa kanila dito sa bahay. Ngayon ng pandemya, affected pa rin ang mga racket ng pagme-makeup. Paano mo nagagawa ng paraan na matustusan pa rin ang iyong pag-aaral, Ingrid? Sa ngayon po, meron na pong trabaho yung mga nagpapaaral sa akin. Back to work na po sila, yung mga tita ko po. And natutustusan po nila yung pag-aaral ko. Sa ngayon po, ang matutulong ko na lang po sa kanila is ibalik yung binibigay nilang financial support, which is yung pag-aaral po ng mabuti. Naku, napakabait mo, Ingrid, ha? Pero ito, matanong lang namin. Usually, magkano ang kinikita mo sa pagme-makeup mo online at pag-online selling mo? Kapag po marami akong client, pinakamababa ko pong singil is 300 to 500 kapag kasimple lang or kakilala. Pero kapag yung iba po, umaabot po ng 1.5, ilang, or mas mataas. Kapag sa online selling po, depende po sa schedule ko. If may time akong mag-thrift ng clothes, ang ginagawa ko po doon para mabenta ko po isusuot ko dito sa kwarto ko, popormahan ko para po appealing sa mga bumibili. And ang kinikita ko po doon, 500 pataas po kada linggo. Wow! Napakaganda naman yan. Fashionista ka rin pala eh, no? Nako, kung mailalarawan mo nga sa amin kung paano mo naitatawid ngayon ang iyong pag-aaral, paano ito? Ngayon po, natatawid ko po yung pag-aaral ko sa pagpupursige po. Sa financially, okay na po, pero yung pagpupursige, yun po yung talagang ginagawa ko kasi ngayon po, malapit na po mag-graduate and nasa internship na po ako ngayon. Ginagawa ko po yung best ko para po kapag naka-graduate na po ako, at least worth it po yung mabibigay ko sa kanilang regalo. Nako, panghuli na lang, Ingrid. Ano ang mensahe mo sa lahat ng mga manonood natin this morning na patuloy ding nagsusumikap katulad mo para makapagtapos ng kanilang pag-aaral? Sa mga nag-aaral po ngayon and nagsustruggle, kung sa pakiramdam niyo po is wala na kayong pag-asa kasi nahihirapan na po kayo financially o kaya emotionally, mentally, isipin niyo lang po na may mga tao po na bumabangon para sa inyo and kayo po yung ginagawa nilang reason. So, dapat tayo din po ang bumangon para sa kanila at magtulungan po tayo lahat. Yan po. Naku, maraming salamat sa oras mo, Ingrid, this morning, ha? For sure, marami ang na-inspire sa'yo. Ingat ka lagi! Thank you po! Mga kapuso, payo ni Mayor Andres Lacson ng Concepcion, Tarlac na huwag ipagsawalang bahala ang mga nangyayari sa atin dahil ang laban sa COVID-19 ay hindi pa tapos. Iba yung ingat at laging sumunod sa mga protokol. Samantala, naging inspirasyon ng estudyanteng si Ingrid Rimorin ang kanyang mga pangarap at ang mga mahal sa buhay para magsumikap at magpatuloy lamang sa buhay. At sa Best Talk, abangan ang newest comedy game show na Game of the Gents kasama siyempre si kapusong Andre Paras! Mga kapuso, we will make your mornings more wonderful. It's now time for #MorningFeels. We're born alone. We live alone. We die alone. Only through our love and friendship can we create the illusion for the moment that we're not alone. By Orson Welles. #MorningFeels. Maraming salamat mga kapuso sa inyong pagpapatuloy sa amin sa inyong mga bahay. At welcome kayo lagi dito sa Mornings with GMA Regional TV. Maaaring mapanood ang ating episode sa pamamagitan ng pagbisita sa www.gmaregionaltv.com at mag-subscribe sa official YouTube channel ng GMA Regional TV. Mga kapuso, every day is a new beginning and every morning is a blessing! Mga kapuso, samahan niyo kami mula Lunes hanggang Biyernes dito lang sa Mornings with GMA Regional TV. Ako po si Ara Hanesh, buong puso para sa Pilipino. Ingat lagi mga kapuso! Bye!